Sabihin mo na lang. Tatapos na. Please. Tapos na. Tinatanong mo ako kung ano yung problema ko. Malaki. Dahil yung taong mahal ko, may mahal palang iba. Ano yung mong sabihin? Hari ka rin ng manhid, ano? Doon ko lang nalaman na mahal niyo lang ako dahil swerte ako. Nung nagkagulo ng lahat at nawalan na ako ng pakinabang, minitawan niyo ako. Jenny, mahal kita. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ko? O kailangan mo ko kaya mahal mo ko? Ayoko itong ginagawa mo sa sarili mo! Ano ngayon sa'yo? Bakit ba lagi mo akong pinakikalaman? Yung kilos ko, igalaw ko, Dahil mahal nga kita! Mahal kita! Kayong mga lalaki, akala nyo pag nambababae kayo, nasasaktan nyo lang kami. Makikipagtsuktsakan kayo tapos ina-expect nyo, iiyak lang kami. Itutulog ang sakit tapos pagising okay na. Yun ang pangarap namin. Mahal kita. You don't have to. Huwag mo akong mahalin dahil mahal kita. Mahalin mo ko dahil mahal mo ko. Minahal kita. Binigay ko sa'yo lahat. Nangako ka. Baka nga, siguro nga. Eh kasi ang hirap-hirap na yan, ang sakit-sakit na. Nagagawin ko na lang lahat para mawala yung sakit. I want this pain to stop. I want this to stop, pero ayaw. Jackie, Ano ba kayong mga lalaki? Bakit pa kayo ganyan? Ano ba akala niyo sa pagsisinungaling isang oportunidad na hindi pwedeng palampasin? Jackie, nagsasabi ako ng totoo. Hindi mo na ba ako mahal? Diyos ko, sobrang mahal. Mahal na mahal na mahal. Sarili ko'y napabayaan mula nang ika'y ibigin ko. Tanging sa'yo lang umikot mundo. Jenny, mahal kita. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ko? O kailangan mo ko kaya mahal mo ko? No, because I bet you I'm a damn better lover! Tama na! You enjoy being some old man's dirty little secret, Walang ganun ba? babaeng pinangarap maging kabit! Then get out! Mahal ko siya! Am I not enough? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? No! Then why? Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na? Pagod na pagod na pagod na pagod na ako! Paano mo nakakayang panoorin lang ako magkanda kuba? Makakuha ng pagbayad sa kuryente at tubig, hindi tayo mapapakain ng paso na yan! Huwag mo na akong paniwalain na minahal mo ako! Dahil di mo ako minahal! Mahal kita. Mas pinili ko lang mamatay. Para mabuhay ka. Tinatanong mo ako kung ano yung problema ko. Malaki. Dahil yung taong mahal ko, may mahal palang iba. Ano yung mong sabihin? Hari ka rin ng manhid, ano? Mga desisyon ko. Hindi ako si Celine! So stop comparing me to her! Tama! Hindi ikaw si Celine! And you will never be Celine! Celine is dead! Hindi na siya babalik, Ellie! Ang hero hindi lang sa akin, hindi lang sa atin umiikot ang mundo! Pero sabi mo mahal mo ako, di ba? Pero bawal ako lumapit. Bawal ako may pag-usap sa'yo. Pero yung David na yun pwede! Kaibigan ko lang si David! Wala akong ginagawang masama! Wala kami ginagawang masama! Ano bang akala mo? Ginusto ko to? Yung maging parang aso na sunod ng sunod sa'yo? Na nakatanghod sa kung ano lang kaya mong ibigay?
Na tuwing Webes parang sasabog ang ulo ko kasi alam ko, ibang lalaki kasama mo! Na magmukha kang tae sa paningin ng tao. Sa paningin mo sa sarili mo. Kasi hindi mo alam kung paano eh. Hindi mo alam kung kailan. Hindi mo alam kung ano nangyari. Kung ano mali sa'yo, bakit kanya iniwan? Hindi ko mahawakan yung kausap ko. Araw-araw, iisipin ko kung anong ginagawa mo, kung sinong kausap mo, kung sinong kasama mo, baka may magpakilala sa'yo, baka may pumorma sa'yo, Joy. Baka magustuhan mo siya. Joy! Ang sakit-sakit! Ate, pwede ba bilhin ng Coke? Miss mo? Opo, miss na miss ko. Ako ay lumuha dahil di ko kaya nalimutin ka. Iwan ka dahil ikaw lang talaga. Dahil hindi na kita kailangan! Alam mo, araw-araw sinasampal-sampal ko tong sarili ko para magising ako sa katotohanan. Pero gano'n naman talaga, di ba? Lahat ng nagmamahal nagpapakatanga.